Hello at isang magandang araw. Ang lesson natin ngayon ay may pamagat na The Constitutions of the Philippines o ang mga saligang batas ng Pilipinas. Upang maunawaan natin ang konteksto ng ating magiging diskusyon ngayong araw, ay kinakailangan muna nating alamin kung ano ba ang kahulugan at kahalagahan ng salitang saligang batas. Tumutukoy ang saligang batas o constitution sa pinakamataas na uri ng batas na ipinapatupad sa isang bansa. It is the highest law of the land. Nagtatakda ito ng kung ano ba yung limitasyon ng isang pamahalaan, kung ano ba yung kapangyarihan na kinakailangang i-exercise ng isang pamahalaan, the branches of government, at maging kung ano-ano ba yung mga karapatan na ipinagkakaloob at iginagarantiya ng Estado sa kanyang mga mamamayan. Dalawa lamang yung magiging learning outcomes natin dito sa ating diskusyon. Ang una ay may kinalaman doon sa development of the constitutions in the Philippines. At ang ikalawa naman ay magre-reflect tayo kung sa palagay natin ay up-to-date pa ba at tuned pa ba itong kasalukuyang saligang batas na nagte-take effect dito sa ating bansa. Sang-ayon sa mga learning outcomes na nakalagay sa ating module, ay kinakailangan muna nating alamin kung ano ba yung development ng pagkakaroon ng saligang batas sa ating bansa. May ilang saligang batas ang ipinatupad, di ba? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. So, alamin natin kung ilan-ilan ang lahat ng ito. At syempre, umpisahan natin ito sa panahon ng mga Espanyol. Noong panahon ng mga Espanyol ay 19th century lamang nagkaroon ng liberalisasyon sa kaharian ng Espanya. At nang naging epekto nito ay ang pagpapatupad sa tatlong magkakahiwalay ng panahon ng saligang batas ng Espanya. Bakit ko binabanggit ito? Ito ay dahil sa ang Pilipinas, noong panahon na yan ay nasa ilalim pa ng kapangyarihan ng mga Espanyol. Sa makatuwid kung ano yung mga pagbabago na ipinapatupad sa Espanya, ay ganun din yung mga pagbabago na matatamasa dito sa Pilipinas. Katulad ng aking nabanggit kanina, ay mayroong tatlong pagkakataon na ipinatupad ang saligang batas ng Espanya dito sa Pilipinas. Ang unang pagkakataon ay naganap noong 1810 to 1813. Ang ikalawa naman ay sa pagitan ng 1820 hanggang 1823. At ang ikatlo ay sa pagitan ng 1834 hanggang 1837. Sa mga panahong ito ay mayroong itinalaga bilang kinatawan ang Pilipinas sa parlamento ng Espanya na kung tawagin ay Cortes. So yan, tingnan nyo na lang dyan yung spelling. Okay. So, itong Cortes na ito yung parlamento, the Parliament of Spain, at mayroong isang kinatawan ng Pilipinas na ipinapadala doon. However, after 1837 ay wala nang kinatawan na ipinadala sa Espanya, kung kaya itinuturing ng mga historiador na isa ito sa mga pangunahing dahilan na sa mga isinusulong na ideolohiya o pakikibaka ng kilusang propaganda. So ano yung sinusulong nila? Ang pagkakaroon ng kinatawan ng Pilipinas sa Espanya. Mapapansin niyo yung mga Spanish constitutions na ating nabanggit kanina came into existence during the 19th century. Mahalaga sa kasaysayan ng Pilipinas ang 19th century because it signaled various reforms and changes in the Philippines. Particularly during the late 19th century, ito na yung ituturing natin bilang start of the end of the Spanish rule in the Philippines. O sa wikang Filipino, ang huling bahagi ng ika-19 taon ay tumutukoy sa umpisa ng pagtatapos ng kapangyarihang Espanyol dito sa Pilipinas. Sa pangunguna ng KKK o ng kataas-taasan, kagalang-galang na katipunan ng mga anak ng bayan na pinangunahan ni Andres Bonifacio, ay nag-umpisa ang himagsikang Pilipino noong Agosto 1896.
Matapos ang naging hidwaan sa pagitan ng paksyon ng Magdalo at Magdiwang, ay pinangunahan ni Emilio Aguinaldo ang himagsikang Pilipino. Pagsapit ng June 12, 1898 ay idineklara ni Aguinaldo ang kasarinlan ng Pilipinas mula sa mga Espanyol. Nagbigay daan ito sa pagkakaroon naman ng isang panibagong saligang batas, ang tinatawag na natin bilang Saligang Batas ng Malolos or the Malolos Constitution. Ayan, so dumako na tayo dito sa Malolos Constitution. Nang itatag ni Aguinaldo ang pamahalaang revolusyonaryo kung saan siyang hinirang bilang Pangulo, naglabas siya ng isang proklamasyon na nagtatatag sa isang Revolutionary Congress na naatasang magsulat ng isang saligang batas para sa pamahalaan ng Pilipinas. Pagsapit ng September 15, 1898, nag-convene itong Revolutionary Congress na ito sa simbahan ng Baraswain sa Malolos, Bulacan upang magsulat ng saligang batas ng Pilipinas. So itong convention na ito, this constitutional convention, eventually was referred to as the Malolos Congress. Okay? So the Malolos Congress was composed of both appointed and elected delegates representing all provinces of the Philippines. After several amendments o mga pagbabago, inaprubahan ni Emilio Aguinaldo at ipinatupad ang nasabing saligang batas pagsapit ng January 21, 1899. Kinikilala ang Malolos Constitution bilang kauna-unahang saligang batas o kauna-unahang republikanong saligang batas sa Asia. Okay? Nag-take effect itong Malolos Constitution sa pagitan ng 1899 at 1901. Philippine Organic Act of 1902. Kilala rin ito sa tawag na Philippine Bill of 1902 or Cooper Act. Ito ay ipinanukala ni Wisconsin Representative Henry Allen Cooper, kaya nga tinatawag din ito na Cooper Act. At first ay maraming mga Amerikanong mambabatas ang tutol sa pagpapatupad ng nasabing batas, lalo pat naniniwala sila na mga Pilipino ay hindi pa handa upang pamahalaan ang kanilang mga sarili. Magkagayunpaman, ito ay naisabatas noong June 2, 1902 nang ito ay lagdaan ni Theodore Roosevelt. Nagsilbi ito bilang Basic Law of the Philippines. Ang ilan sa mga probisyon ng naturang batas ay ang mga sumusunod. Una ay ang definisyon ng isang Filipino citizen, kung saan ito'y tumutukoy sa lahat ng mga naninirahan sa Pilipinas, irregardless kung ito ba ay isang katutubo o isang Espanyol na nakatira dito sa Pilipinas. So sinasabi dito sa naturang batas na kahit ikaw ay isang foreigner pero ikaw ay nakatira sa Pilipinas pagsapit ng April 11, 1899 at nanatiling nakatira rito at pinili mo na ikaw ay maging isang Pilipino at hindi mo binalikan ng iyong dating citizenship, then by all means, ikaw ay poprotektahan ng Estados Unidos. So ulitin natin, except lang yan doon sa mga piniling bumalik sa kanilang citizenship bilang subjects of the Spanish Crown. Ang ilan pa sa mga provision nito ay ang patungkol doon sa pagbibigay ng karapatan sa mga Pilipino, granting of basic rights. Ito ay nakapaloob sa Section 5 ng naturang batas. Then, bukod pa riyan ay ang pagpapanatili sa Philippine Commission at sa Civil Government of the Philippines maging sa Supreme Court. Isa din sa importanteng bagay na ipinatupad ng naturang batas ay ang pagtatatag ng Philippine Legislature na bubuin ng dalawang kapulungan. Yung lower house, ito yung ang tatawagin bilang the Philippine Assembly. On the other hand, yung upper house or the upper chamber ay yung tatawagin naman na Philippine Commission. Bukod pa riyan, the Philippine Organic Act of 1902 reaffirmed the position of the Governor General of the Philippines as the Chief Executive of the colony.
Also, the creation of the Bureau of Non-Christian Tribes, kung saan nakapaloob din dito ang mga Muslim or the Moros in Mindanao. Pinanatili pa rin ito ang kataas-taasang hukuman ng Pilipinas, maging ang iba pa mga lower courts. Nagbigay ito ng karapatan sa Philippine Assembly na magpadala ng dalawang mga representante sa Kongreso ng Estados Unidos o na pwedeng umattend sa mga deliberation ngunit hindi allowed na magkaroon ng boto. So itong mga representatives na ito from the Philippine Assembly na ipapadala sa US Congress, they can attend deliberations, they can participate in debates. However, kapag botohan na ng isang batas, hindi sila pwedeng sumausaw doon. Alright. Bukod pa riyan, okay, binagkarooban din ng mga Pilipino ng karapatang bumoto. So, lahat ng yan ay parte ng pagpapakilala umano nila o pagpapakilala nila ng demokrasya sa ating bansa. Mapapansin natin na dito sa Philippine Organic Act na ito, halos kinopya ang mismong institusyon ng Estados Unidos, ng institusyon ng pamahalaan ng Estados Unidos. Liban na lamang sa isang aspeto. Ano ito? Yung tinatawag natin na trial by jury. Katulad ng aking nabanggit kanina, ang isa sa mga probisyon nitong Philippine Organic Act of 1902 ay ang pagtatatag ng Philippine Assembly. Ngayon, para maitatag itong Philippine Assembly na ito, ay meron munang tatlong kondisyon na kinakailangang ma-meet. Ito ay according doon sa Section 7 ng nasabing batas. So ano-ano ito? Yung first condition is the presence of general and complete peace to be certified to the President of the United States by Philippine Commission. Ang ikalawa, undertaking of a census which shall include pertinent information necessary for the effective administration of the archipelago. At ang ikatlo, existence of complete and general peace 2 years after the completion and publication of the census. Alright, so balikan natin yung tatlo. Ang una, general and complete peace na kinakailangang sertipikado ng Pangulo ng Estados Unidos. Ang ikalawa, magkakaroon ng census, okay? Para malaman nila kung ilan ba yung tao na kanilang nasasakupan, di ba? At ang ikatlo ay pagpapanatili ng kapayapaan 2 years after na ma-publish yung census na isinagawa. Noong July 4, 1902, sa pamamagitan ng rekomendasyon ng nooy Gobernador General ng Pilipinas na si William Howard Taft, ay idiniklara ng Pangulong Theodore Roosevelt ang pagkakaroon ng kapayapaan sa Pilipinas at ang pagtatapos ng Philippine Insurrection. Itong Philippine Insurrection na ito ay kinakilala natin mga Pilipino bilang the Filipino-American War. Pagkatapos ito, pagsapit ng March 2, 1903 bilang pagtalima sa Philippine Organic Act ay nagkaroon ng census kung saan na-publish ito noong 1905 at napag-alaman na ang kabuuang bilang noon ng mga Pilipino ay 7,635,426. 2 years after the publication of the census, pagsapit ng July 30, 1907, ay pinasinayaan na ng pamahalaang sibil ang Philippine Assembly. Ang pagkakaroon ng Assemblea ng Pilipinas or the Philippine Assembly is considered to be the alternative way for fighting for independence. Ito yung tinatawag na parliamentary alternative, kung saan ay dumadaan sa legal na proseso ang mga politikong Pilipino sa pagnanais na mapagkalooban ang ating bansa ng kalayaan. Ito ay kaiba doon sa isang paraan kung saan ang ginagawa ng mga Pilipino ay talagang nakikipagsagupaan at nakikipagdigmaan laban sa mga Amerikano. Dahil sa itong sistema ng legislative na process na ito ay ipinattern sa United States, ay in-encourage din na magkaroon ng mga political parties dito sa ating bansa. At ang unang political party na itinatag sa Pilipinas ay ang Partido Federal or the Federal Party.
Ito ay sa pamamagitan ng inisyatibo ni Trinidad Pardo de Tavera. Layunin ng naturang partido ang maging parte ang Pilipinas ng Estados Unidos for the Philippines to become part of the United States of America. Sa kabilang banda, ang umo-oppose dito sa Partido Federal ay ang Partido Nacionalista. Ang kanilang pinaglalaban naman ay ang agarang kalayaan para sa Pilipinas. Sa pagitan ng dalawang partido nito, mas patok yung battle cry ng Nationalista Party because many Filipinos would still want to become independent from the Americans. Okay? Kung kaya, nung na-sense na ng mga federalista na sila ay matatalo sa magiging halalan, nagbago kaagad sila ng kanilang pangalan. So from being the Federal Party, they became the Progressive Party or the Partido Progresibo. Okay? Pero ito ay hindi pa rin naging sapat upang manalo sila sa halalan sa Philippine Assembly. Sinasabi na out of the 80 seats na meron sa Philippine Assembly during that election, 59 ang napanalunan ng Partido Nacionalista. Diba? 59 out of 80 ang napanalunan ng Nacionalista. Samantalang yung Progresibo, the Progressive Party that was before the Federal Party, 16 seats lang yung kanilang napanalunan. Yung remaining na 4 ay mga independent candidates. Samantalang may isang kandidato mula sa Sentro Katoliko Party ang nanalo. Matapos ang naganap na halalan, ay formal na nag-umpisa ang panunungkulan ng mga nagwagi sa Philippine Assembly noong October 16, 1907, kung saan ay si Sergio Osmeña ang nahalal bilang unang speaker ng Philippine Assembly, samantalang itong si Manuel L. Quezon naman ang nahalal bilang majority floor leader. Ang sumunod na importanteng piece of legislation na nakatulong tungo doon sa hangarin ng mga Filipinos to attain self-rule ay ang tinatawag natin na Jones Law. The Jones Law of 1916 replaced the Philippine Organic Act of 1902. Officially known as the Philippine Autonomy Act of 1916, the Jones Law promised to grant independence to the Philippines. Nangako na papalayain ang Pilipinas. Ang problema, walang petsa na ibinigay kung kailan ito ay pagkakaloob. Okay, so ano to, parang pa-fall na batas, 'di ba? Palalayain kita, di pa ngayon. Di natin alam kung kailan. Basta lalaya ka. Chill ka lang. Ganun yung parang esensya nitong Jones Law of 1916 na ito. Ang ilan sa mga pagbabago ay mga sumusunod. Ang una, inalis ang Philippine Commission. The Philippine Commission was abolished and was replaced with the Senate of the Philippines. Nagbago din ang lower house kung saan ay inabolish ang Philippine Assembly at ito ay pinalitan ng House of Representatives. So gawa muna tayo ng point of comparison ha. Kung doon sa Philippine Organic Act of 1902, merong 2 chambers ang legislative, meron tayong Philippine Commission which acts as the upper chamber and the Philippine Assembly which acts as the lower chamber. Pagsapit nitong Jones Law or the Philippine Autonomy Act of 1916, ang upper house ay magiging Senate of the Philippines at ang lower house ay kikilalanin bilang House of Representatives. Pinanatili pa rin ang Supreme Court of the Philippines maging ang posisyon ng Chief Justice, maging ang mga lower courts. Okay, pero sinasabi dito na kinakailangan daw na ang Chief Justice ay dapat isang Pilipino. Okay? Bukod pa ron, nagkaroon ng Bill of Rights. Okay? Bill of Rights was included in the Philippine Autonomy Act. Bukod pa riyan, ay nagkaroon ng 24 seats para doon sa Senate of the Philippines. 22 ang binoto
samantalang may dalawa na i-appoint ang Gobernador General ng Pilipinas mula sa mga non-Christian tribes or non-Christian territories. So ulitin ko doon sa Senate of the Philippines, merong 24 seats. 22 sa mga seats na yon ang madedecide sa pamamagitan ng eleksyon, samantalang merong 2 na seats sa Senado ang i-appoint ng Gobernador General ng Pilipinas na nakatira doon sa mga non-Christian territories. Sa kabilang banda, itong House of Representatives ay mayroong 90 seats as compared sa 80 seats ng Philippine Assembly. Ang unang eleksyon para dito sa panibagong forma ng Philippine Legislature ay naganap noong October 3, 1916, kung saan ay si Sergio Osmeña na naman ang nanalo bilang Speaker or Speaker of the House of Representatives, samantalang si Manuel Quezon ay nanalo bilang Senate President. Ang mga sumusunod ang ilan sa mga pangunahing probisyon nitong 1935 Constitution. Ang una ay ang pagtatatag ng isang kagawarang tagapagbatas o legislative branch ng pamahalaan na binubuo ng upper and lower chambers. Ang ikalawa ay ang pagtatatag ng tanggapan ng Pangulo ng Pilipinas at tanggapan ng ikalawang Pangulo ng Pilipinas. Both offices ay eligible for a 4-year term. Okay? At ang isa pa ay ang pagkakaroon ng karapatan para sa mga lalaking Pilipino, edad 21 pataas, na may kakayahang magsulat at magbasa upang magkaroon ng karapatan upang bumoto. 2 years after the adoption of the 1935 Constitution, this right was extended also to women. The 1935 Constitution of the Philippines served not only as the Constitution of the Commonwealth of the Philippines, but it served as well as the Constitution of the Third Republic of the Philippines. Ibig sabihin, matapos palayain ng mga Amerikano ang Pilipinas noong July 4, 1946, ay nagpatuloy pa rin yung effect and authority of the 1935 Constitution. Tumagal ito, nagtagal itong effectivity ng 1935 Constitution hanggang magkaroon ng panibagong saligang batas noong 1973 sa ilalim ng panguluhan ni Ferdinand Marcos. Okay, so a constitutional convention was also created to amend or revise the 1935 Constitution. This is via the Presidential Decree number 86, series of 1972. So take note of that, Presidential Decree number 86, series of 1972. This Presidential Decree created citizens' assemblies to ratify the newly drafted Constitution by means of a viva voce vote in lieu of secret balloting. Ano yung ibig sabihin ng viva voce? According kay paring Webster, that is by force of mouth. Ibig sabihin, palakasan ng boses, yes or no. Hindi na kinakailangan pang magkaroon ng secret balloting. Okay. Marcos announced that it had been ratified and in full force and effect on January 17, 1973. Kaya nga marami yung naging kritisismo nitong saligang batas na ito kasi nga ang sabi ng iba ay baka napwersa lang naman yung ibang mga tao na magsabi ng yes kasi nga walang secret balloting na naganap, ang meron ay viva voce or according nga dito sa Webster Dictionary ay by force of mouth, palakasan ng boses. Kung sino ang may mas malakas na boses, yun ang mananalo. Okay. The results and ratification of the Constitution were challenged at the Supreme Court by a group of opposition
invoking, among others, that PD 86 has no force and effect as law because the calling of such plebiscite, the setting of guidelines for the conduct of the same, the prescription of the ballots to be used, and the question to be answered by the voters, and the appropriation of public funds for the purpose are, by Constitution, lodged exclusively in Congress. Ano yung ibig sabihin ng haba in English, di ba? So, in essence, so sabihin natin na para mas madaling maintindihan, ang kine-question dito ng opposition na nag-challenge doon sa PD 86 ay dapat yung karapatan o kapangyarihan upang magkaroon ng pagbabago o revisyon sa saligang batas ay isang karapatan o kapangyarihan na exclusive lamang sa Congress of the Philippines. Hindi pa pwede yung mga citizens' assemblies. Okay? Especially kung kunwari palakasan nga lang ng boses, yes or no lang yung sasabihin. Kaso, ang naging problema natin, walang Kongreso ng Pilipinas during that time. Diba? Kasi nga, President Marcos already declared the Philippines under the state of martial law and kasabay ng pagsasailalim sa Pilipinas sa batas militar ay ang pagsasara sa Kongreso ng Pilipinas. So therefore, walang Congress during that time. At ito yung nakitang solusyon nito ni Marcos upang mabago ang saligang batas na kahit wala ang Kongreso ay nagpatawag siya ng citizens' assemblies. Diba? Kung iisipin natin, valid naman yung claim ng opposition Diba? According to the decision, a ruling from the Supreme Court, it decided that the procedure followed was not in accordance with Article 15, Section 1 of the 1935 Constitution. So, ibig sabihin, unconstitutional. Okay? Pero, martial law nung panahon na ito Diba? Kaya, in spite, however, of the dissenting decision of the court, Chief Justice Roberto Concepcion stated that there is no judicial obstacle to it being in force and effect. Okay, so dito natin makikita yung kapangyarihan ni Marcos during the time. That although the Supreme Court decided na hindi siya, na itong nasabing plebisito ay hindi sumunod sa procedure na itinatakda ng Article 15, Section 1 ng 1935 Constitution, nagkaroon ng ibang opinion, ng ibang binding opinion, itong si Supreme Court Chief Justice Roberto Concepcion, na nagsasabi na walang judicial obstacle to it being in force and effect. So technically, ito na yung naging justification na naging pamunuan ni Ferdinand E. Marcos na masasabi natin kakaiba. Kasi nga, nagtakda ng office of the President and at the same time, the office of the Prime Minister. So, the last time na nagkaroon ng punong ministro ang Pilipinas ay nung panahon pa nila Mabini. Okay? But because of the 1973 Constitution ay na muling itinatag ang tanggapan ng punong ministro ng Pilipinas. Ang panghuling saligang batas na ating pagtutunan ng pansin ay yung nagte-take effect pa rin up to the present time. Ito yung 1987 Constitution. Baka sabihin ng iba, bakit 1987? Pwede ba expired ang Constitution? So hindi. As long as hindi pa nagkakaroon ng chacha or charter change, ay magte-take effect pa rin itong 1987 Constitution. Alam natin na may iba't ibang mga grupo na nagsusulong ng pagbabago sa saligang batas. Ngunit hanggang sa kasalukuyan ay wala pa rin naman talagang naumpisahan sa mga ito. So therefore, meron pa rin epekto, in full authority, in effect pa rin itong 1987 Constitution. Nabuo ang nasabing saligang batas matapos ang People Power Revolution noong 1986. Okay? Noong 1986, napatalsik sa pwesto si Ferdinand Marcos at nagbigay daan ito sa pamunuan ni Corazon Aquino. So, isa sa mga naging pangunahing aksyon na ginawa ni Aquino nung siya ay naging Pangulo ng Pilipinas ay pagpapatawag ng isang constitutional convention
na siya namang magdadraft o magsusulat ng panibagong saligang batas. So sa pamamagitan ng Proclamation No. 9, Series of 1986, ay itinatag ang isang Constitutional Commission which was tasked to draft a new charter that would replace the 1973 Constitution. Matapos nito, isang plebisito ang nag-take effect noong February 2, 1987 in order to ratify the new Constitution. On February 11, 1987, by virtue of Proclamation No. 58, President Aquino announced the official canvassing of results and the ratification of the draft of the Constitution. The 1987 Constitution took effect immediately upon its ratification by the majority of votes cast in a plebiscite held on February 2, 1987. Ngayon, ano ba itong salient feature ng 1987 Constitution? Ibig sabihin, ano ba yung katangi-tanging feature ng nasabing saligang batas? So according doon sa President ng Constitutional Commission na si Justice Cecilia Muñoz Palma, ang pinaka-salient feature nitong 1987 Constitution ay yung pagkakaroon ng mga probisyon patungkol doon sa konsepto ng social justice. Okay. Ano ba ibig sabihin natin in the first place na tinatawag natin na social justice? Ito ay tumutukoy, according dito kay Justice Jose P. Laurel, sa neither communism, nor despotism, nor atomism, nor anarchy, but the humanization of laws and the equalization of social and economic forces by the state, so that justice and its rational and objectively secular conception may at least be approximated. Social justice means the promotion of welfare of all the people, the adoption by government of measures calculated to ensure the economic stability of all the component elements of society through the maintenance of proper economic and social equilibrium in the interrelations of the members of the community, constitutionally through the adoption of measures legally justifiable or extra-constitutionally through the exercise of powers underlying the existence of all governments on the time-honored principle of salus populi est suprema lex. So kaugnay nito, yung pagsasabi natin na lahat dapat ay pantay-pantay sa ilalim ng batas, na hindi natin dapat kinakailangan tingnan kung ano ba yung political ideology na pinaniniwalaan ng isang tao. But rather, all of the people within the territory ay kinakailangan patnubayan o pangalagaan ng pamahalaan. Okay? Isa sa mga priority dapat ng pamahalaan ay to ensure the welfare of all of the people. Kung kaya, bahagi nga nitong mga probisyon nito sa social justice ay ang pagtatatag ng iba't ibang mga constitutional commissions na talagang titingin dito sa katarungang panlipunan. At isa na nga rito ay ang pagtatatag ng Commission on Human Rights. Sa panahon natin ngayon na usong-uso yung mga fake news at drug war, etc., parati natin naririnig ang Commission on Human Rights bilang sentro ng pambabatikos ng mga supporter ng pamahalaan. Dahil sa kanilang argumento na ang Commission on Human Rights umano ay tinitingnan lamang yung welfare ng mga kriminal, ng mga terorista, ng mga NPA, ng mga salot sa lipunan. Pero kung titingnan natin yung esensya ng social justice na gustong i-embody itong 1987 Constitution, dito natin makikita na ang pinoprotektahan ng Commission on Human Rights ay hindi lamang yung mga kalaban ng pamahalaan, pagkus ang lahat ng sektor sa ating lipunan. It so happened na yung mga kalaban ng pamahalaan ay masasabi natin na biktima ng mga pagmamalabis, may ituturing ng mga pagmamalabis, diba? Yung mga allegations of injustices. That is why dito na step in itong Commission of Human Rights. Kasi nga ito yung kanyang mandate
pangalagaan, yung social justice, yung karapatang pantao ng lahat ng mga mamamayan, regardless of the creed, regardless of the political ideology na pininiwalaan ng isang tao. Kaya nga, kung kunwari ang binibigyan ng allegation ay yung mga hukbong sandatahan na nagkaroon ng pagmamalabis, papasok talaga dito ang Commission on Human Rights. Pero kung yung mga sundalo naman natin, yung kunwari ay naging biktima ng pagmamalabis ng mga kalaban katulad ng mga NPA at ng iba pang mga teroristang grupo, doon din papasok yung human rights. Kasi nga, ang karapatang pantao na tinutukoy natin dito ay hindi lamang sa mga pro-government. Hindi lamang ito para sa mga anti-government. But rather, ito ay dapat na tumutukoy sa lahat ng mga mamamayan ng bansa. Because ito yung pinopromote ng ating saligang batas. Welfare for all. So yan. Doon sa learning outcome, number 2 ng ating discussion. Diba, tinatanong doon, sa palagay nyo ba, dapat pa rin natin na achieve pa rin ba itong 1987 Constitution? So, hindi ko kayo pinapagawa ng essay patungkol dito, but rather, I want you to ponder on this. If you want to, you can take a look din sa official gazette para sa kopya ng 1987 Constitution because hindi ko naman ipapakabisado sa inyo yan. However, for you to have a realization on this, read the Constitution, then reflect on it. Diba? Sa palagay nyo ba ay enough pa rin yung mga provisions ng 1987 Constitution? Dapat pa rin ba siya na nag-take effect? O kinakailangan na natin baguhin yung ilan sa mga provision mula sa nasabing saligang batas? So ayun lamang at maraming salamat sa inyong pakikinig sa ating diskusyon.